Hello, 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 hello guys! Welcome back to Rhoda's Vlog. At kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. So, ang gagawin natin ay mag-makeup at ang makeup natin ay simple lang. So, simplihan lang natin. So, tara ulit, samahan niyo ako. So, hello guys! Ang una natin gagawin ay gagamit tayo ng moisturizer. So, apply lang tayo hanggang sa malagyan lahat ng face natin. Yun. Tapos spread natin para malagyan lahat. Tapos apply tayo ng Avon Cream Foundation. Or any foundation na meron kayo, pwede naman. So, apply ulit. So, after natin ma-apply lahat, gagamit tayo ng press powder ng Fit Me Maybelline. So, gamit po tayo ng brush para maganda yung pagkakatagay. So, hindi po ibig sabihin na seryoso yung mukha ko dyan. Kailangan seryoso na din tayo. Ang next naman natin ay highlighter at contour. Kung gusto nyo gayahin yung pagdodrawing ko, ayos lang naman. Pwede naman kayo mag-drawing ng happy face para mas kumanda. Kidding aside. So, kailangan po talaga natin gumamit ng mirror para mas maganda at kitang-kita po natin yung ginagawa po natin. Kasi hindi enough yung sa phone lang. Di ba po? Tapos, pag nagme-makeup tayo, dapat happy lang para mas bumabata yung mukha natin. Pag masyadong seryoso, hindi ka naman niya sineryoso eh. Ayos lang yan. Pasensyahan nyo na po yung mukha ko dyan, ha? So, yun. Ikalat lang natin yung Tapos, gagamit na naman tayo ng eyeliner. Hindi ko na po masyadong nilagyan ng ano yung sa akin kasi ayoko yung masyadong makapal. So, kunti lang. Nasa inyo na yun kung ano, paano yung gusto nyo. Sa eyeshadow, gamit tayo ng neutral brown, peach, and glitters gold.
Dapat po, pantay yung pagkakalagay, both side. Para hindi naman makulay yung isa, tapos yung isa hindi pantay. Pakita mo tingnan. Kailangan sigurado yung pantay yung pagkakalagay. Yung pikit-pikit doon, pikit-pikit dito. Yun na po. Malapit na nating matapos. Ayusin lang natin para mas gumanda yung pagkakalagay natin. At dapat walang masyadong mag-exist para maganda yung kalalabasan. Tapos gagamit po tayo nito yung para sa ating pilik mata. Tapos lagyan natin ng konting mascara para mas maganda. Tapos, apply tayo ng press powder again. After ng press powder, gamit tayo ng blush on ng hairline. Depende na sa inyo kung gaano kadami or ka-light ang ilalagay natin. I-blend nyo na maigi para mag-blend na maigi. So, after that, gamit tayo ng nude na lipstick ng Maybelline. Okay, so well done. Thanks for watching, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. So thank you.